Okay mga katanski, so di ako karon mga katanski sa gitawag og Moussaka Nature Park now. Kay palibot-libutan ko mga katanski sa mga dagkong mga kahoy ug daghang mga kahoyan. Na diri ang gitawag og tugas ug sa kinatsila pa mulabi. Oh. Medyo ang oras na to karon mga katanski is hapit na mag-alas 12 sa kauntuhon. Pirting initas panahon og inyo nakita mga katanski. Muna diha ang hotel diri sa Moussaka. Pwede mo diha mo check-in, mo pahuway og tagalayo mo. Nani mahimutang sa Benabaye, Merida, Leyte, napo diri si swimming pool mga katanski. Nao. Na hotel mga katanski. So musuod na dito mga katanski. So manidiri mga katanski ang hotel Moussaka. Na mga katanski hotel Moussaka Nature Park. Indot kayo mga katanski no. Grabe inita mga katanski, hapit na kong Christmas. Shout out sa mga kauban ako, mga amigo na ko, mga YouTuber vloggers ni Anything Under the Sun, ni Kaibigs TV nga tuwa sa Malaysia, si Mas Anabil? Di mas Anabil. Shout out ni Venus Mars Vlog, ni Joan Brunula, Mrs. Ching, ni Tirihil, Inday ng Kusina. Shout out. Shout out ni Merida Adventure. Medyo kapoy-kapoy man. So mana diri ang hotel mga katanski, musuod ta mga katanski. Wala may CCTV ko dito. Wala ko CCTV. Dahil ta karon suod sa Moussaka Nature Park mga katanski, hindot tayo ilang view diri. Baba kayo nilang mga katanski. Kasi tawag diri ma'am kanang receptionist. Receptionist. Baba kayo ang receptionist mga katanski. Kasi pangalan to ma'am. Hi! Kasi pangalan to ma'am. Andrea. Andrea del Rosario. Andrea Basubas. Oy, Andrea Basubas, shout out sa mga Basubas pamilya sa Isabel. Okay. So, pare lang mo dire, check in lang mo dire. Shout out nako si Herbert Beriso, shout out. Beriso kay. Dili ba to siya? Ma'am. Wala na. May nagtour na mo dire sa una bilhin ng mga re. Okay, say na ka-shout out, ma'am. Say na ka-shout out. Shout out sa taga San Fran. San Fran Camotes? Dili, San Fran sa sponsor, Palawan. Shout out sa taga San Fran Palawan, Rexy. Say pamilya apelyido no Basubas? Peroso. Shout out po ni Maricel og ni Cecilia og ni Rexy og ni Peter da sa Palawan, da karabag kami ito da. Okay. So kani mga taski man ni mga bisita diri mga taski, tagasa mo no ma'am? Tagasa mo ma'am? Tagalungga po. Tagalungga po din sila. Taga Cebu. Taga Cebu. Ay, ma'am, may kabel pa rin.